Ganda ng aso nila, oh. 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 Sino ang kausap mo? Hindi. Kausap ko yung cellphone ko. Mano? Oo. Alright mga kadudong, good morning sa inyo lahat mga kadudong, mga kadidang. Good morning sa inyo. Tinawagan pala ako ngayon sa kapatid ng misis ko mga kadudong kasi mayroon daw ibibigay sa amin na washing machine. At ipapakita ko na lang sa inyo doon mamaya pagdating ko. Kasi siguro mga kadudong, napanood niya yung vlog ko, di ba? Naalala niyo yung vlog ko na naglalaba ko. Siguro naawa sa akin. Kaya yun, naisipan nilang bigyan ako ng washing machine. At nandun na yung asawa ko, nauna na sa akin. Ayun, tumawag na nga sa akin. Apurado na nga, papuntahin na daw ako doon dahil nag-antay na daw siya kasi pumunta pa siya doon sa Manggahan. May binili siya. At doon na lang kami magkita sa bahay ng kapatid niya. Tsaka ipapakuha na rin yung washing machine na ibibigay sa amin, mga kadudong. Kaya mga kadudong, paalis na ako, papunta na ako doon. At ipapakita ko na lang sa inyo pagdating ko doon yung ibibigay nila ng washing machine. Alright mga kadudong, mawala muna ako. Alright mga kadudong, mga kadidang, andito na ako sa bahay nila ni Mana Susan, sa kapatid ng asawa ko. At kukunin ko na yung ibigay nila sa akin na washing machine. Siguro naawa si Mana nung vlog ko kasi nung nakaraan, kung malala nyo mga kadudong ay naglaba ako, naawa siguro si Mana. Napanood niya yun. Ayun, ibigay nila sa amin yung kanilang isang washing machine. Dito pa ako sa labas kasi hihingin na rin ako ulit ng yung kulit naman ito. Hingi ako ulit ng serpentina. Dali day, kuha ka mo ng day, serpentina. Hingin na rin tayo. Luwas-luwasin na natin. Dito na tayo eh. Dali na. Dali na. Dala ka plastic. Kunting plastic lang. Yung anak ko, Dudong ay ayaw na yatang umuwi. Ayan, nagustuhan niya rito, Dudong eh. Yan. Yan ang asawa ko. Yan mga kadudong, nanguha na yung asawa ko ng serpentina. Lubos-lubosin na namin na hihingi kasi nandito naman kami. Kunti lang, damihan mo na. Yan. Kawawa naman yan, udlot naman kinuha mo. Dapat dahon. Yun yung maganda oh. Tama na. Mayroon pa nga doon eh. Wala na, kunti na lang yun. Kunti na lang. Oh. Yan, nanguha na ako. Sa asawa ko parang nahihiya yata. Ba't parang kumunti na lang itong nila? Ha? Tama na yan. Serpentina. Dahon. Ayan. Sakto na to. Basta mayroon pang isang linggo lang. Alright. At mga kadudong, bukod sa serpentina tanim nila dito, may mga halaman din silang alaga dito, tanim mo. Ito mataba. Ito pa mga bulaklak. Yan. Yan oh. Hindi ko naman alam kung ano mga pangalan nito, mga halaman na to mga dudong. Yan. Tsaka aloe vera. Aloe vera lang yung alam ko dito eh. Ito mga kadudong, aloe vera yan eh. Yan. Kasi ito, hindi ko alam kung ano to. Anong halaman to? Yan, ito yung serpentina mga kadudong. Yan. Yan serpentina. At ito, parang balantiong yata to eh. Ito, itong halaman na to mga kadudong, balantiong yata to pero maliit pa lang siya. At umano to mga kadudong eh. Yung kumakalat siya. Yan. Right mga kadudong, ipapakita ko na sa inyo yung washing machine ni Mana na ibibigay niya daw sa akin. Okay? Alright
Alright, mga kadudong, ang dami talaga silang tanim dito. May malunggay. Ito, oh. Yan, mga malunggay yan, mga kadudong. Yan, mga halaman din dito. Yan. Ano pa? Right, mga kadudong. Yan, sandali lang. Papasok na ako. Pasok na ako sa bahay nila ni Mana. Nagkahawak pa pa. Wag, wag, wag. Christopher yan. Oh, halika. Hindi pakit. Papasok tayo. Eh, Ako mag-aawa pa. ha? Ako magpapakita. Wag mo kunan yung ano ha. Ako na, baka mamaya magkamali tayo. Hindi. Ako na nga. Ako na. Papanilim mo yan. Baka makuha yung Ah. nilalaro ni Kuya. Bawal makunat kasi. Alright, yung mga aso nila mga dudong oh. Ganda ng aso nila oh. Oo. Oh. Sino ang kausap mo? Hindi. Kausap ko yung cellphone ko, Mano. Oo. yung cellphone ko yung kausap ko. Yan, papasok na ako. Hindi ko makuha. Di, wag mong kunan nga tayo. Misis ko, yan, may mga aso nila, ang gaganda oh. Ang lulusog ng katawan mga Katatayin na kadudong. namin to. Oh, kaldereta nito. Buksan ko lang ilaw. Nag-google. Ay, siya, dali. Yan oh, ang ganda ng aso nila mga kadudong oh. Yun ito oh. Diba? Oh, ang ganda. Ang lulusog pa mga kadudong. Dugu-dugu-dugu. Yan, ang aso Kain nila. na tayo. Tsaka si Tin. Sa'yo yung ano, di ba? Sa'yo yung washing machine. Ha? Mama. Kay mama mo. Hello. Hello, mama. Kadudong na to ngayon. Kadudong. Kaya ito yung anak ko. Mga manay. Mga manay. At kaya Bana. Ay Mana, salamat pala sa ano mo ha. Binigay mo sa akin na washing machine. Dapat bago. At si Mano Ruelio, kadudong, yung asawa sa kapatid ng asawa ko. Kumbaga, magbilas tayo Mano no. Ito, si Kadudong, oh. Ay na, may gitara din sila dito mga kadudong. Oh. Maalala niyo yung vlog ko rin na nagigitara ko. Oh, itong ano nga. At saka pinakamalaga mga kadudong, ipapakita ko na sa inyo yung ibigay ni Mana sa akin na ano, washing machine. Yan oh mga kadudong, laki pala. Kaya ko kayang buhatin to. Oh, Hala, ligo na ako. Oo, mamaya. bubuksan. Ay, paano ba to buksan? Yan, ayan, Cho, natatanggal yan. Ito, yan mga kadudong. Sa loob. Ganda. Bango. Bago pa to, di ba? Hindi pa na-repair yan. Oo. Padagyo. Taon lang yan. Mga kadudong oh. Linisin mo muna to. Sabay na aircon yan eh. Ah, Hindi pa nagpupusan. ganda pa mga kadudong. Tsaka galing na, Yan, di na ako magkukusot nito. Tilang be. Tilang be, urong munti. Tingnan mo kadudong oh, Ito po dalawa. yung taga- Ito yung ano niya, yung Grisyon, doon kay Grisyon. Pang pagdilagay po yung ano ito dito. yung pang para matuyo, no? Sa 1,000, bilisan mo na 500. Yan oh. Pinalitan ko ng gearbox. Yan. Walang 1,000 ginastos. Kita niyo ba mga kadudong? Yan. Ito na 500. Ganda oh, laki. Tinatabi ko lang. Ilagay mo na dyan, sa uli mo na. Yan. Alright. Okay mga kadudong, ibabalik ko na to. Ay pa, kailangan mo to dito ah. Pag lalabas tubig. Oo. Sige. Lagay mo lang dyan sa lube. Ayan anak ko dong, mga kadudong oh. Yan, mga kadudong, mga kadidang. Huwag mo kunan yung Kadudong, kadidang, kadudong. mga kadudong, mga kadidang. Kadidang, Yan. kadudong. Kaya ko yan. Kaya pala. Kaya ko buhatin to. Yan. Kaya pala to. Mabigat-bigat talaga siya mga kadudong, pero kaya naman. Eh pag nangangalay na, di papahinga muna. May friendship, may Jollibee doon, may Jollibee. Alright. Ha? Okay. Ang ginagbubuhatin ko na to. di ba sa Batos Bay, kaya naman libo. Sila? Si Marites hindi siya punta doon. Doon si Lemuel. Oo. Kung dito na lang kamala. Sige, Usap muna kayo, Day. Session mo. Dali, magpasalamat ka na ni Mana sa binigay sa atin na ano, kaya ako nagpasalamat. na washing machine. Washing. Dito para di na ako magkusot. Reklamo ka sa pantalon, laban mo.
Reklamo ka, mabigat daw. Eh ngayon, mayroon na Oh, tayo lalo washing pa machine. talumang, dahil ko sa Oo. pina. Ayan, mana, salamat talaga ng marami, mana, ha? Katok. Sa washing machine na ibigay mo sa akin. Alright, mga dodong, mga didang. Mga dudong, mga didang. Babalik nila ako mamaya. Papakita ko rin sa inyo. Papasanin ko na yung Mga washing dudong, machine mga para didang, mga dudong. maiuwi ko na sa bahay. Silimil kayo papasanin niya. At kay iti naman, pamangkin ko, mga Unawan dodong. mo papa mo. Hello. Okay. Mga dudong, mga Alright. didang. Dito na muna, mga dodong, ha? Okay. Mana? Ayun na, pa. Salamat, ha? Salamat. Tin, salamat. Mano. Salamat. Ayan na, pa. Yeah. Salita ka naman, mama. Ha? Salita ka naman. Anong salita? Tama ka dong. Balik naman yan si mama mo dito mamaya. Oh, balik ako mamaya. Kasi, Halika na. Oh. ma, dito daw. Uy, walang face mask. Dito mo dadali si Mama Marquez. Oo. Face mask. Christmas muna. Face mask. Ikaw, sundan mo si Papa. Dapat, sakay na ako dyan pa. Pa, sakay na ako dyan. Ayan na po. Ibabunga na po. Ayusin mo. Oh, ginagawa mo. Huwag mo. Ayun na naman, bangga na naman. Ay na, bumababa na yung... Ligo ka rin sa bahay. taas. Ang presyo mo, 12 at saka 6. Sorry po, may nag-aaway po. Hindi mo yan yung jet na ginagawa mo. Isang libo na lang ang kulang ko. Sorry po, init po. Init po. Ngalay ka na, patay mo muna. Hindi naman eh. Hoy, pataklin. Mabalik pa tayo, ma? Kita naman, ang init lang eh. Hello po, binababa na po. Init. Nag-away. Hello po, nakalakad po. Baba na po. Ano ba yung ano dito? Patay mo muna daw. Patay na ba? Eh, Patay mo muna sa para masya. Alright, mga kadudong, mga kadidang. Andito na ako sa bahay. At andito na rin yung ating washing machine na bigay ni Mana. Yan. Yan o. Malaki siya, mga kadudong eh. Yan o, mabigat din. Nakadalawang pahinga ako. Pasan-pasaan ko tong washing machine kasi malaki eh. May kalakihan siya, mga kadudong eh. Yan. Ito rin yung ano niya, yung pang dry. Yan. Ito. Pambihira, wala kasi sa bundok to eh. Hindi ko alam paano buksan to, Day. Paano buksan to, Day? Ayun. Kalay. Yan na kadodong, yung ano dyan. Dry. Para matuyo. Gusto mong matuyo yung labahan mo, yan.
Yan mga kadodong. Yan. Maganda pa siya, bago pa. Bago pa siya mga kadodong. At salamat talaga ng marami kay Mana Susan na binigyan kami nito. Saka sa mga anak din niya na siguro siya din yung mga bumibili. Yan, salamat talaga ng marami sa inyo. Kay Itin, maraming salamat sa iyo dai, Itin. Hindi na kami magkusot maglaba. Dito na kami maglalaba sa washing machine yun na binigay nyo sa amin. Alright, kay Mano, salamat talaga ng marami na pinagkalob nyo sa amin na isang washing machine dahil hindi rin talaga madali maglaba mga Manoy, kasi lalo na pag pantalon, mga mabibigat na labahan, mahirap talaga. Kaya naawa rin ako sa asawa ko na siya rin yung maglaba. Kaya salamat talaga ng marami sa kanila na binigyan nila kami ng washing machine. Unang-una kay Itin, kay Mana, at kay Mano na rin. Maraming salamat talaga sa inyo. Nang marami. Alright? Alright mga kadodong, mga kadidang, dito na nagtatapos ang ating video. At sana'y natuwa kayo sa aking binabahagi sa inyong video. Kasi bahagi ito ng aking buhay mga kadodong, kaya minamabuti ko na rin na nirecord ko para i-share ko rin sa inyo. Kasi ito, biyaya to sa amin dito, hindi na kami magkukusot. Nagkakaroon na kami ng washing machine. Mahal din kasi pag bumibili ng washing machine mga kadudong eh. Kaya salamat talaga ng marami sa nagbigay dito. Kaya kay Mana, Susan, mga Prado family, maraming salamat talaga sa inyo. Kay Itin at kay Mano, Roelio Prado, maraming salamat talaga sa nagbigay. Wala na ako ibang masasabi kundi papasalamat na lang talaga sa kanila ng taos pusong pasasalamat. Alright, kung sino man nasisiyahan sa aking video na to, pakishare na lang at pakilike at huwag kalimutan mag-subscribe. Lalo-lalo na huwag kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa i-upload ko ang mga videos. Alright guys, dito na lang aking videos. See you next vlog. Bye-bye!